Sa detalye ng ating mga balitang regional, mas pinaigting ng Office of the Civil Defense o OCD Ilocos ang koordinasyon at monitoring sa mga lokal na pamahalaan sa rehiyon upang paghandaan ang posibleng banta ng tsunami. Ayon kay OCD spokesperson Adrian Pagsulingan, sa panayam nito sa IFM Dagupan, nakatutok ang tanggapan sa coastal areas upang masiguro ang kahandaan ng mga lokal na pamahalaan sa ganitong uri ng kalamidad. Inihanda na rin ang isang implementation plan na naglalaman ng mga kinakailangang aksyon at hakbangin sakaling magkaroon ng tsunami. Kabilang dito ang paghimok sa mga LGU na tapusin ang kanilang mga evacuation plans at tiyaking na ipapaliwanag ang tamang impormasyon at hakbang sa mga residente. Samantala, batay sa tala ng OCD, mahigit 100 offshore earthquakes na ang naitala sa bahagi ng Ilocos Sur na nagdadagdag ng dahilan upang patuloy na maging alerto ang mga residente at pamahalaan sa posibleng panganib. Patuloy naman ang panawagan ng OCD sa publiko na maging handa at makipagtulungan sa kanilang mga lokal na opisyal para sa kaligtasan ng lahat. IFM News. IFM News. IFM News.